Radio Top 10 Countdown. Top 10 Countdown. It is useless to resist us. Counting down the 10 biggest hits of the week. Only here on Metro's number 1 90.7 Love Radio. Hey, give it a quick check, Metro Manila. It is now 46 minutes after 11 o'clock, and you are still right here on Love Radio's Top 10 Countdown. And hello there, my name is Diego Bandido, your Countdown Master. At eto na ngayon, welcome to Love Radio Presents. Dahil makakasama po natin hindi lang isa, hindi lang dalawa, pakarami nila, friend! Ladies and gentlemen, let's all welcome the beautiful, multi-talented ladies, Dion! Alright, good morning and welcome to Love Radio Top 10 Countdown. Magpakilala muna kayo isa-isa. Okay. Yes. 1, 2, 3. Guess who's here? We are Dion! Hala, ang galing nila! No. Dion, ayan, of course, Dion. Unang-una, why Dion? Bakit? I think DK could answer this. Yes. Okay. The story. May ano po kasi kami, may mga phases kami nung trainee days po namin na every time na napapagod po kami sa training, umakyat po kami sa bubong, sa rooftop namin. For the tambay. Oo, tambay kami doon para lang tumingin sa moon. Okay. Tapos nung pinag-iisip po kami ng group name namin, Dapat may one. kasi from First One Entertainment kami. So, Okay. kasama po namin kasi yung First One boy group. Mhm. Brother group po namin sila. Tapos kailangan may one din yung pangalan. Pero gusto namin kasi about sa moon. Okay. Yung ano. So nag-research po kami and nakita po namin yung Dion. Okay, Kasi so... Dion is a moon from Saturn po. So kaya it's still pala. connected to the moon po. So, Parang the one. Wow! The one, Dion. You are my moon. You are the one. Ganun po. But of course, individually, pwede bang malaman yung pangalan ninyo? Oh, yes po. Ako po si Joyden, the leader of Dion. Okay. Hi Tallies at hi sa mga kabisyo dyan. My name is Ella. Mhm. Ako po si DK, ang youngest and tallest member. Yeah. Wow. Tol. Sige nga. Gusto niyo po malaman? Isiningit ko talaga. Sige na kasi binanggit na tallest, anong height? 6-footer. talaga. 6-footer po. And of course, Hi guys, ako po si Clara. Hi Tallies. alright. Ay, tsaka syempre, Bakit yung mga nasa likod. Kaway-kaway naman dyan sa likod. Pakilala dito. Alright, so, how long you been guys with? Bilang as a group, gaano na kayo katagal? Nung nag-debut po kami, 2 years 2 years ago. Pero, Mhm. pero Rainy 4 days? years? 4 years? Almost 4 years. 4 years na. So, pandemic po. Pandemic. so pandemic babies Yes. kayo. Yes. So pandemic, alam niyo speaking of pandemic, ang daming stories, the pandemic, maraming stories na talagang nag-evolve. Actually, ang iniisip ka ng iba, it's because 'di ba, ang pandemic is talagang unang tinamaan is the entertainment industry Yes. Since we are socially deprived, so parang pero it came out na parang during the pandemic, ang daming nabuo, ang daming nagawang kanta, like sa inyo, di ba? So, well, as a group, ano ba yung pinakamahirap na napagdaanan ninyo? Siguro po yung trainee days talaga na nung pandemic na hindi kami nakakauwi. Sa families. Nakakulong layo sa lang po kami families. sa dorm as in. Yes po. Sawang-sawa na po ako sa mga mukha. Well, syempre as a group, 'di ba? Iba-iba yung dynamics eh. Sino ba sa inyo yung tupakin like for mga ganun, sinusumpong Lahat palagi? po. Lahat kayo? Pero iba Lalo po nung mga diet days namin kasi yung mga walang kain, pagod sa training, nagiging moody po talaga. So, may nangyari na ba na katapuhan kayo na medyo matagal? Normal naman. Ay, Normal naman. may mga sapak na kayo. Yes.
ka nga, Toyo. di ba sabi nila, kaya nga sakto yung pangalan ninyo, may mga sapak kayo, kaya John, di ba sabi pag bilog yung buwan, Ay, totoo po yan! Totoo po yan! Oh, yes. Parang bilog na naman yung buwan! Kaya pala. oo, kaya pala, okay, kaya pala pinagtagpo kayo, kasi nga, di ba buwan is, pag sabi nila bilog ang buwan, talaga may sapak yung mga tao. Okay. Pero alam na natin, may dagdag na tayo sa info for Oh, thank you po! Kasi po may topa kami kaya Dion. Yeah! Bakit kayo Dion? Kasi po may topak. Ayan, sabagay. Now, of course, gusto natin pag-usapan yung music ninyo. Paano kayo nag-glued sa music ninyo? Paano na, like for example, yung influence, sino ba yung influence ng grupo? Marami po kasi kami pong apat, music lover po talaga kami. As in, iba't ibang genre po talaga pinapakinggan namin. Like, si DK mahilig po sa mga classical songs. Ako po sa band. Any po talaga eh. So lahat-lahat iba-ibang songs and then you put it together parang nag-fusion and then it came up. Wow. So, So, po si Clara po, mahilig din. Lalo po. Produce na po siya kasi ngayon ng music. wow. Ang tawag na po namin sa kanya, producer. So yung ano yung pinaka very challenging sa grupo na syempre alam naman natin na hindi madali pasukin yung industriya, 'di ba? Kasi ang daming mga sabihin natin may mga talents din na iba. So hindi lang kayo ang kumbaga nagsisiksikan kayo sa isang entablado na maliit lang ang kayang i-accommodate pero ang daming gustong pumasok. Ano ba yung isa sa mga pinakamahirap sa tingin ninyo? Actually, for me po, hindi ko po alam sa girls, pero for me po, ang pinakamahirap kasi kalabanin yung sarili mo. Kasi sa ibang tao po eh. That's Kasi, deep. yeah. Kalabanin yung sarili. Oo, kasi naman po, diba, ay, taasan natin yon. Hindi eh. Yeah. I-challenge mo po talaga yung sarili mo para mag-work hard ka pa talaga na, kasi marami pong sabihin natin manghihila talaga pababa. Lalo sa industry. po Exactly. ito. Ayan. So maraming i-compare kayo, 'di ba? Siyempre hindi nawawala yung mga yung bashing. Opo. So kayo marami din bang nagbabash sa inyo? Opo, Blackpink, wannabe nga daw po. Ay talaga. Opo, fake Ay, pa po. grabe kayo ha. Pero tinatawanan lang po namin kasi actually hindi po kami na-offend. We feel Kinikilig flattered. po Kasi kami. na-compare kami sa Blackpink. Well, actually, let me share with you as your tito, as your uncle. Actually, yung mga bashing na yan, make it as a fuel. Yes po. Gasolina talaga yan na we will prove to you na ganitong ganito. So, parang ganun din sa akin when I started sa career ko as a radio DJ, walang naniniwala, 'di ba? And 3 beses ako nag-apply sa isang radio station bago ako tinanggap. Sabi ko mauubos din ang panahon, darating din ang panahon, mauubos din magagaling. Ayun, naubos sila. And the rest is history. Now, I'd like to take this opportunity to get your opinions about sa Olympic dahil 'di ba mainit-init naman ngayon yung Olympic. Especially kay Carlos Yulo. Anong message of the group for bagging 2 golds, hindi lang isa, kundi 2 golds? Any thoughts? Gusto ko po sabihin, congratulations! Thank you so much! Bigyan ng 10 million! Thank you sa pagtayo ng bandera ng Pilipinas. Yan, okay. So now, let's talk about your song Runnin'. Tell us about the song. Tungkol saan yung Runnin'? Producer name? Producer name? Your song. Ako yung gumawa nung Runnin'. Okay. So, When I made the song po kasi, to be honest, that time po kasi I was losing fire na within myself. okay. I think lahat naman po kami, nagkakaroon po kami ng moments na nababurn out po kami sa Yeah. mga ginagawa namin. Exactly. And I mean, I think everyone has that kind of moment. So parang naisip ko po na parang gusto ko gumawa ng kanta kasi nagigigil na po ako kasi gusto ko na po talaga gumawa ng kanta. Uh-huh. Roar. Roar. Pero kaya po, ginawa ko po yung Runnin' kasi that time po kasi when I was stressed, nagja-jogging po ako. Okay. Tapos, during the first kilometer po, parang ako, pagod na ako, ayoko na. Tapos yung nag-pace up na po ako, like nagiging 3 kilometers, hindi ko na po napapansin na tumatakbo pa po ako ng tuloy-tuloy.
Tapos, ayun po, parang naisip ko, ang galing no, kahit parang nasasanay ka sa pace, ganon. So, when you keep running, parang don't stop, don't give up, ganon. Kasi you can, sa una lang mapapagod, pero kapag you reach the goal kilometer, like 5 kilometers, for example, ako po kasi laging 5, as much as I can, 6, ganon. Tapos kapag 5 kilometers na po ako, parang, uy, nagawa ko, ganon. Kasi I just kept running. So, parang, ang meaning po talaga ng song is just keep running, don't give up, just keep going, something like that. And talagang inspirational song siya na just don't lose hope. Yeah, There's kasi always- at some point of our lives, di ba, meron parang napapagod ka na, parang wala naman itong patutunguhan yung ginagawa ko. Yes. Basta, so the message of the song, keep on running, keep that hope alive. Dapat, kahit ako dati nung time na may tumatakbo pa ako, yung parang napapagod na ako, nag-iisip ako ng something motivation na sabi ko, dapat makarating ako doon kasi kung hindi, pagagalitan ako ng asawa ko. yung mga, kumbaga nag-makeup ka lang ng mga kwento just to keep on running. Kasi once you stop, parang ang hirap ng bumalik doon ulit. Sa Oo. So wow. That's Parang related din po sa Olympics, yung parang kay Carlos Yulo. Mhm. Diba, 2021 sinabi niya po na, soon magkakaroon din ako ng gold. Yeah. So, kasi- pinupush lang po niya na pinupush daw. Well, perfect pala yung yung song ninyo for sa mga athletes natin, di ba? Yes po. Oo. So, Baka naman. So, Kaloy, baka naman. Di ba? So tama yun ha. Napakagandang mensahe yan na pag medyo pagod ka na, don't give up. Kumbaga, pwede ka namang mag-slow down basta keep on running. Yes po. Di ba? Keep on running, pero huwag kang tumigil. Kasi once na tumigil ka, maybe that's the end. Parang you give up. Nag-tap out ka na. Oh, wow. So, sa inyo ba, sa life ninyo in person, nabanggit na ni producer. Sa inyo ba, girls, can you share na parang dumating kayo sa point na parang ayaw nyo na? Opo. Yes po. Ako po kasi kaya ko rin po pinupush kasi may gusto rin po patunayan sa sarili ko. Kadalasan po kasi before, kapag may sinimulan ako, hindi ko siya natatapos talaga. Aha. Parang kapag napagod po ako, feeling ko wala nang mangyayari sa akin. Okay. So, naging motivation ko po yun na ituloy ng ituloy. Kasi syempre po yung nasimulan po namin, iba rin po yung pinagsamahan ng hardship. Ako naman po, parang ever since I was a kid, ito na po yung dream ko is to perform. The pressure! Sabi ko pala siya out loud. Parang matagal ko na po yung gusto mag-perform. Kasi dati sa arcade po sumasayo na talaga. Aha. Tapos nung nandito na ako, doon ko na-realize na hindi siya madali. Okay. Hindi ka pwedeng tumapak lang doon kasi trip mo lang. Mhm. Mo lang ng time na yun. True. Yes. Dito po na-test yung passion ko kung gusto ko talaga siya gawin o mahal ko talaga. Yan. And because of this, naturuan ako na if you love what you do, just keep on. Running. Tama. And lagi po namin pinangahawakan yung word na malayo pa pero malayo na. Yeah. Okay, so malayo pa pero, Pero malayo. malayo na. Kasi parang ano lang yan, parang knowledge lang yan kung minsan na the more na natututo ka, the more mo nalalaman na ay wala pa pala akong natutunan, di ba? So, the more you keep on running, nakala mo malayo na yung narating mo, hindi, may mas malayo ka pa palang tatakbuhin, di ba? So, kasi it starts, di ba, kagaya na lang sa pagtakbo, tatakbo ka, 3 kilometers lang. Pag nalagpasan mo, ay, kaya pa pala gagawin kong 4. Tapos hanggang nag-expound yung territory mo, Opo. di ba? Lumalawak ng lumalawak. Kaya, padayon lang, keep on running, ika nga. Fun running. Yan. Okay, now, social media accounts sa mga nakikinig sa atin ngayon. Paano kayo makikita? Paano kayo i-follow? Let's go, Ella. Hello po. Eh, can you use the mic? Hindi naririnig yan. Hello mga kabisyo, you can follow us on our social media sites at www.facebook.com/first1dion and pwede nyo po kaming makilala pa sa aming music videos and aming vlogs on our YouTube channel which is First One Entertainment Official. Mhm. So, any upcoming events, gigs? Meron ba? You can invite them?
But tomorrow po, we will release our performance music video for Runnin'. Okay. So, I hope na kung mga nanonood po ngayon, mga nakikinig, sana po abangan niyo po yun kasama kami tomorrow. Magpo-post po siya sa First One Entertainment Official sa YouTube po. So, Alright. yes po. And So- yung sa mga upcoming events natin. Yes, meron din po kaming upcoming events, August 21, MOA Arena. MOA Arena. One Yung mga Music ano- Revolution. Yun po yung Yung event mga na yun. upcoming G Newman Festival, abangan niyo po Yes kami dyan po. kasi yes, Lychee Martini. Yeah. Yes, I'm blue. Lychee Martini. Okay, so may mga gusto kayong pasalamatan, people na push you to keep on running. First po, gusto ko po magpasalamat kay God. Amen. Yes, kay God. And Oo. sa families namin na sumusuporta pa rin po sa amin hanggang ngayon. And sa Talis, syempre. Syempre sa... Ay! Ay, andyan pala. Sa Talis. Andiyan pala kayo? Andiyan pala kayo? And thank you din po sa mga humihila sa amin po ba kasi nagiging motivation namin. Yes, oo. Alright, so ngayon, pwede bang makahingi ng sample sa inyo? Just Yes. a couple of though we're gonna play the song right after the entire song. So pwede bang marinig ng live? Okay, so ladies and gentlemen, let's all welcome live in flesh, Dion. Okay, I'll start. 1, 2, 3. In the words they wanna say, I'm a slay. Chasing on my prey like a boom, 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 boom. Giving at a glance, dashing like the wind. Being good is my thing. Running around like we're on a spree. It's time to break this free. Running around like we're on a spree. It's time to break us free. Time to break us free. Oh, nothing can tame the fire in me. Flowing through walls, I made you flee. I've always been ready and I make you see. Keep running, running. Keep running, running. Keep running, running. Watch out, cause I'ma keep running. Oh. Wow. Thank you very much. Oh, palakpakan niyo mas malakas daw. Ang dami po palang tao sa studio, mga 86. Ang laki po pala ng studio. So thank you so much ladies and hopefully na ang inyong song na Runnin' makapasok din sa countdown namin. And Yes, thank sana you po. maimbitahan namin kayo muli. Okay? So thank you very much once again. Baka may nakalimutan kayo, baka may magtampo, wala. First One Entertainment Management, love you. We love you. And Yung mga pusa ko po. And also shout out sa papa ko. Baka nanonood siya. Love you, papa. All right. Okay, so thank you very much ladies. Wala na nakalimutan talaga. Yes. Thank you so much din po sa inyo. Thank you so Thank you. much. Yeah, Love thank you it. The pleasure is all mine. And sa Talis. All right. Okay, so ladies and gentlemen, here we go. Eto na, alam ko para hindi kayo mabitin. Let's do this. Running from Dion right here on Love Radio's Top 10 Countdown. Kailangan pa bang i-memorize yan? Love Radio Basic!